Detalye sa PBB Love Team na JM Fiang at paano ito nagsimula at sumikat. Hindi mawawala sa kahit na anong season ng Pinoy Big Brother ang pagbubuo ng mga love team sa loob ng bahay. Ang mga nabuong love teams ay maaaring masundan ng magandang kwento sa paglabas ng bahay, lalo na kung mayroong nakikitang spark, habang sila ay kasama pa ni Kuya. At para sa season nga na ito ng PBB Gen 11, isang love team ang nabuo na nagsimula sa pagkakaibigan. Ang mga housemates na sina Fiang Smith at JM Ibarra ay hindi sinasadyang nagkaroon ng magandang koneksyon sa isa't isa. Sa pagpasok kasi ni Fiang sa bahay ni Kuya, nabighanin nito ang puso ni JM dahil sa maganda nitong ngiti. Hindi nga napigilan ni JM na magkaroon din ng malaking ngiti sa kanyang mukha, lalo na noong magtagpo ang kanilang mga mata. Mapapansin din ang pagkinang ng mga mata ni JM. Pero tila mas lumalim pa ang kanilang samahan sa loob ng bahay nang maging komportable sila sa isa't isa. Sobrang close at tropa nga ang naging turingan nilang dalawa. Nariyan nga na tila na sobrahan ang pagiging feeling at ease nila nang magpabunot ng buhok sa kilikili si Fiang kay JM. Baliwala rin naman kay JM na gawin iyon para sa kanya. Naiintindihan din naman kasi ni JM ang ugali ni Fiang. Kaya naman ang mga fans nilang dalawa ay hindi magkamayaw sa tuwa at patuloy ang pag-ship sa kanilang dalawa. Mas kinilig pa ang mga ito nang magkaroon ng task ang mga housemates at sa hindi naman inaasahang pagkakataon ay makaramdam din ng kilig ang dalawa sa isa't isa. Ang tula na ginawa ni JM ay tila isang pag-amin sa tunay na nararamdaman ito para kay Fiang. Ngunit nang mangyari ito, hindi naman napigilan ni JM na umiwas kay Fiang para na rin sa kapakanan ng kaibigan. Dahil iniisip nito kung ano ang sasabihin ng mga tao sa labas sa kilos nilang dalawa, minabuti naman niya na gawin na lang ang sa tingin niya ay kung ano ang nararapat. Pero na-realize ni JM na hindi tama na bigla na lang siyang umiwas. Bagkus ay dapat naging maingat din siya at kinausap muna ang kaibigan. Gayunpaman ang kanilang mga magulang din ay sobra ang nararamdamang katuwaan sa mga pangyayari sa kanilang mga anak. Very supportive nga ang mga ito kina Fiang at JM. Makikita sa mga mata ng mami ni JM na boto ito para kay Fiang, lalo na sa pagkapanalo nito bilang PBB Gen 11 Big Winner. Sa katunayan, nakita ang post nito na bumoto kay Fiang para maisalba siya at hirangin na final winner sa Big Night. Inamin nga ni JM na masaya siyang kasama si Fiang dahil hindi boring ang kanyang araw at walang nasasayang na oras kapag nakakausap niya ito. Kahit mayroong mga oras na nasusobrahan ng pagkasaya si Fiang at bumibigat ang kamay, hindi iniisip ni JM na isa itong problema dahil sa paraan na yun lang na ilalabas ni Fiang ang tunay niyang emosyon, ang pagiging masiyahin at cool. Kaya naman kapag may napapansin si JM kay Fiang, ginagawa niya ang kanyang parte bilang isang kaibigan. Pinagsasabihan niya ito para naman hindi maging iba ang tingin ng ibang housemates sa kanya. Mas lalo naman silang nagkaroon ng malalim na pagkakaibigan noong magkaroon sila ng task kung saan kailangan nilang maging magkatabi sa buong araw na magkadikit ang kanilang mga kamay. Sumunod dito ang pag-akbay nila sa isa't isa. Dito naman napansin na naging sobrang higpit ang pagbabantay ni JM kay Fiang. Sinunda naman ito ng head-to-head. Mahirap man ang naibigay sa kanilang task ni Kuya. Tila wala naman itong problema kina JM at Fiang at na-execute pa nila ito ng maayos. Subalit dumadating talaga sa buhay ng isang magkaibigan ng magkatampuhan at para mabasag ang ilangan sa pagitan nilang dalawa, si Fiang na mismo ang nangulit kay JM. Doon na nagsimula na mapag-usapan ng dalawa kung ano ang nangyari sa kanila. Dahil na misunderstand ng ibang mga housemates ang ugali ni Fiang, dumating sa puntong pakiramdam niya na wala na siyang kakampi sa bahay ni Kuya. Si JM na lang sa tingin niya ang talagang natitirang nakakaintindi sa kanya. Kaya naman bumawi siya noong mag-birthday si JM kasama ang lahat ng mga housemates.
Isang selfless na hiling ni Fiang ang ipinaabot nito kay Kuya para mapasaya at sorpresahin ang malapit na kaibigan. Sobrang na-appreciate kasi ni Fiang ang lahat ng pag-aalaga at pagpapaalala na ginagawa ni JM sa kanya. Kaya naman ginusto nito na mabigyan ang kaibigan ng isang hindi malilimutang video greeting mula sa kanyang mommy. Isa pang pangyayari sa kanilang dalawa sa bahay ni Kuya na nagpatibay sa kanilang relasyon bilang magkaibigan ay noong masaktan ng husto si Fiang. Dito nakita kung gaano ka-importante kay JM ang nabuo niyang relasyon kay Fiang. Dinamayan niya ito at walang sandali ang lumilipas na hindi niya tinitignan kung maayos ba ang lagay ng kaibigan. At para naman maging masaya si Fiang, binigyan sila ni Kuya ng isang sorpresa para maging date ang isa't isa. Doon ay gumaan ang pakiramdam ni Fiang at panandali ang nakalimutan ang sakit ng kanyang puso. Pero madalas napapansin ng mga viewers na nagpapahaging si JM kay Fiang, lalo na kung sila lang dalawa ang magkasama. Hindi nga maiwasan na mapag-usapan sa iba't ibang social media platforms ang nabanggit ni JM tungkol sa pagkikita nilang dalawa ni Fiang sa loob ng bahay ni Kuya. Iniisip kasi nito na tila naging tadhana na magkita sila sa bahay, kahit maraming posibilidad na magkita naman sila sa labas. Doon din naisip ni JM na baka sila nga ni Fiang ang nababagay para sa isa't isa. Iyon nga lang, nagkakabisado lang si JM ng script para sa isa nilang task. Para sa mga nakapanood, hinihiling na lang nila na sana ay nangyari na lang iyon sa tunay na buhay. Na sana ay mensahe iyon ni JM kay Fiang na galing sa kanyang puso. Sobrang lungkot nga ni Fiang na ma-evict si JM sa PBB. Naiwan na kasi siyang mag-isa at wala na ang best friend sa kanyang tabi. Pero super proud naman siya sa mga na-achieve ni JM habang nasa loob ng bahay. Nangako naman sina JM at Fiang sa isa't isa na kahit lumabas na sila sa Pinoy Big Brother house, hindi pa rin magbabago ang tingin at turing nila sa isa't isa. Sila pa rin ang magkaibigan na nakilala at nakasama ng mga housemates. Ang samahan din nila ang siyang titingalain pa rin ng mga tagahanga at sumusuporta sa kanila. Kaya naman sobrang pasasalamat nila na dumating ang bawat isa sa kanilang buhay. Iba rin kasi ang may mapagsasabihan ng problema at paglalabasan ng sama ng loob nang walang panghuhusga. Mga ka-showbiz peeps, nais nyo bang magbahagi ng inyong opinion sa ating istorya ngayon? Send in your thoughts in the comment section below.